Hi guys! So may email din ba sa inyo si YouTube na ganito na kailangan nyo ng two-step verification? So kung meron guys, so i-click nyo lang yon and then i-click nyo tong highlights na blue, editing the security system, setting. Click natin yan. And then mapupunta kayo dito guys sa two-step verification code. So scroll up nyo lang yan and then get started. At dito guys, ilalagay natin yung ating password. So, i-click natin yan. And then, ako kasi naka-ready na siya, nandito na siya. So, i-click ko na lang yung isa. So, ayan, nakalagay na guys. And then, tap next. And then, dito guys, napupunta na kayo dito. Meron ditong, ito yung use your phone as your second step to sign in. Ayan, sa phone nyo guys. At saka, i-continue nyo lang dito. Kung gusto nyo sa phone nyo lang din. Ayan, continue natin yan. And then, meron siya guys option. Meron kayong lalagay ditong number. Yun na yung para sa backup. Just in case na mawala yung phone nyo, meron kayong second option. Meron kayong backup. So, lalagyan natin siya ng number. So, ako, Philippines kasi nakalagay sa akin. So, lalagay ko muna yung Philippines. Where na yung Philippines? Ayan, lalagay ko yung Philippines. And then, lagay nyo na yung inyong number. Double check nyo guys yung inyong mga number, phone number nilalagay. Huwag kayong magmadali. Ayan, so, ayun, nakalagay ko na yung number ko and then enter na natin. Ayan, click nyo lang tong send. Meron kayong option kung gusto nyo yung text message, dadating sa inyo yung code or phone call. So, I choose text message na lang. So, tap next, I send. Ayan, processing na. Ayan guys. So, waiting na lang ako ng aking code. Ayan guys, tapos na tayo mag-turn on ng ating two-step verification. So, may email sa akin si Google. Ito na guys, na verification turn on. So, ayan na guys, yung aking verification turn on. So, ganun lang guys kadali. At sana may tutunan kayo sa aking tutorial. Thank you guys!